Hello guys. Ah, ito guys ito yung magiging topic natin ngayon, yung tungkol sa pag-unbox naman. Meron na naman ako guys ipapakita sa inyo na dalawang kahon ito, but na bali nadagdag na naman ito guys sa aking collection. Ito guys ay tungkol sa aking hair, tungkol sa pagpapaganda ng ating hair. Diba nung last time nag-unbox ako ng Vidal Sassoon na hair styler. Ngayon naman guys is product naman ito ng Panasonic. Ito siya guys, Panasonic hair styler. Ayan siya. 4-in-1. Panasonic 4-in-1 hair styler. Ayan siya. Kaya tingnan natin ulit guys. Ayan siya. Ito siya guys, Ayan. Ayan siya. Bali, ito yung ano niya, yung Unity. Ayan siya guys, Unity. Ang tawag nito is Unity. Ganito siya guys. Tapos meron siya this one. Ayan, pang curl. Ayan siya. Another one, medyo maliit naman ito. Ayan. And then, another one, ito yung parang brush, parang suklay siya. Ayan. And then, meron din siyang ganito. Ganito guys, Meron naman siyang instruction. Panasonic operating instruction, household hair styler. Ayan, meron naman siyang English na tapos yung mga niya, yung operating instruction niya nandito, yung mga contents niya nandito. Ayan. Kaya kailangan lang natin itong basahin para malaman natin kung paano yung magkabit. Ayan siya guys, Ito yung mga iron conditioning for glossy hair. Tapos dito meron ito pala guys is ito is blow brush. Ito blow brush ang tawag. Tapos ito naman is roller brush. Guys, is slim roller brush ang tawag nito. Tapos itong isa, ito naman is yung nozzle
nozzle. Ayan siya. Meron pang isang box, guys. Ito naman is, ayan siya, guys. Ayan. Ito naman is Vidal Sassoon Ultralight Tourmaline Ceramic Dryer. Ito siya. Tapos, ito yung ano niya. Ito siya, guys. Ayan. Tingnan natin yung laman. Ito siya, guys, oh. Ayan. Ayan siya. Ayan. Meron pa siyang laman. Ito naman yung nozzle niya. Ito naman is a hair dryer. Kung gusto kong gumamit, meron na ako magagamit. Hindi na ako gagamit kay amo. Siyang resibo. Nabili ito, guys, sa Sogo. Ayan. Tapos, meron pa siyang price, guys. Ayan. Ang price niya is $287. Sa Sogo bilhin. Alam nyo, guys, itong mga to, bigay lang to sa akin, guys. Hindi ko ito binibili. Bali, bigay lang to sa akin din. Thank you so much. Mag-ingat po tayong lahat and God bless. Bye-bye. Ayan na siya, guys. Ito yung hair dryer. Ayan na siya. Siya nga pala, guys, meron din akong ipapakita sa inyo. Ito. Yung aking Hello Kitty watch. Ayan, guys. Bigay din yan sa akin. Yung nagbigay na, guys, ng product na to. Yan din ang nagbigay sa akin nito. Yan. Ang cute-cute ng aking Hello Kitty watch. Ayan siya. Okay, thank you so much to Mr. Lee na nagbigay sa akin ng mga ganitong mga products na hindi ko na kailangang bilhin. Ayan. Yan, guys, yung yung good friends ng amo ko.